Kahapon, March 24, naitala sa probinsya ng Aurora ang highest single-day spike sa kanilang COVID-19 cases na umabot sa 30. 29 sa bilang ay mula sa provincial jail sa bayan ng Baler. March 22, nagsimulang magpositibo sa coronavirus ang 3 persons deprived of liberty sa Aurora Provincial Jail. Agad na nagsagawa ng contact tracing at testing ang local IATF at dito na nga nagsimulang lumobo ang kaso ng mga positibo sa virus. Isinailalim na rin sa disinfection ang mga pampublikong lugar. Inaalala ngayon ng Provincial IATF ay ang kakulangan sa isolation facility sa lugar. 25 lang kasi ang maximum capacity ng Reserva Quarantine Facility sa Baler. Kaya naman nagsasagawa na lamang ng alternatibong pamamaraan ng local IATF upang hindi na magkahawaan lalo na yung mga nasa loob ng naturang detention facility. May mga gusali na raw na ini-inspeksyon upang i-convert bilang isolation hub. Hindi po muna lalabas yung mga empleyado ron. Siyempre, yung mga nakakulong po, hindi pwede lumabas talaga at bawal po yun. Kaya nag-i-strategy po ang provincial government kung paano sila masosuportahan ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan doon po sa jail. At isa lang sinisigurado ko, yung pong may asawa na nasa provincial jail ay magtiis po muna kayo na hindi makita yung inyong mga mahal na asawa. Indefinite o wala pang kasiguraduhan kung kailan muling pahihintulutan ang pagbisita sa provincial jail. Samantala, mahigpit namang pinatutupad ang Executive Order No. 5-2021 kung saan unified na ang curfew sa buong Baler na magsisimula ng 10 p.m. to 5 a.m. Bawal na rin ang anumang mass gathering o pagtitipon. Mandatory rin ang paglalagay ng alkohol sa mga pampublikong transportasyon. As of March 24, 2021, 154 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Aurora. 53 sa bilang ang active cases. 3 rin sa 7 probinsya ng Gitnang Luzon ang pasok sa top 10 ng may pinakamaraming COVID-19 cases na naitala sa loob ng isang araw. Nanguna sa listahan ng Bulacan na may 439 new cases. Pangsyam ang Pampanga na may 92 cases at 10th spot ang Nueva Ecija na may 76 cases. Rainiel Pawid, CLTV News.